Ang inyong paninira kasi nainggit kayo, baka hindi na kayo makalusot sa susunod dahil magiging popular siya dahil sa kanyang ginagawa. Ito si Presidente, kita ninyo, makapag-motor ka ba ng ganyan kung di ka malakas, kung di ka malusog, makapag-golf ka ba kung di ka malusog? Hindi ko lang maintindihan sa mga taong kritiko ng ating Presidente, ito, pag siya ay nawala, hinahanap. Sinasabi, nasaan ang Pangulo? Di ba? Hinahanap nila, nasaan ang Pangulo? Pag nandiyan naman ang Pangulo, ayaw naman nila. Nilalait siya at kung ano nung pinagsasabi sa kanya, hindi mo kaya, o palpak ka. Hindi ko maintindihan eh. Pag wala, hinahanap. Pagka nandoon, ayaw din nilang makita yung kanyang mukha. Malamlam na daw ang mata, may sakit na daw. Nagmumotor nga yung tao, nag-golf. Hindi naman siya bola ng golf. Ang bola ng golf, di ba? Pag nakita mo, pinapalo mo. Pag lumipad, hinahanap mo. Pag nakita mo, papaluin mo na naman. Hindi naman bola ng golf ang presidente natin. Pag nawala, nasaan ang Pangulo? Pag nandyan, walang kwentang Pangulo, palpak ang Pangulo. Hindi naman sinasabi kung saan pumalpak. Tayo lang ata sa SMNA yung nagpapakita. Pag sinabi yung palpak ang Pangulo, pakita rin niyo yung ginawa niya. Sabi niyo, walang ginawa ang Pangulo. Ilang kilometro ng daan ang nangyari panahon ni Pangulong Duterte sa kanyang 5-year term pa. 5 years pa lang eh. Ilan ng airport, ilan na ang bridges, ang armed forces of the Philippines, ilan na yung mga pinagmamalaki nating jets ngayon. Ngayon, yung Navy pa, na-modernize, yung armed forces, yung hukbong panlupa natin, nagbago, nagsaas ang sweldo, lahat. May mga kagamitan na tayong moderno, kung ano-ano pang ma. Tapos sasabihin niyo, palpak ang Pangulo. Pag maraming ginagawa ang Pangulo, tapos sasabihin niyo, palpak ang Pangulo, masama sa panlasa ng tao. Kasi may ginagawa naman talaga siya. Huwag niyo tawagin palpak kasi hindi naman siya palpak. So, lilitaw na ang inyong paninira kasi nainggit kayo, baka hindi na kayo makalusot sa susunod dahil magiging popular siya dahil sa kanyang ginagawa sa mga administrasyon niya. Tulad niya, no, makabagong Air Force natin, Navy, hukbong panlupa, ang Philippine Army natin. Meron ang mga kagamitan para habulin ng mga rebelde. Para hindi na tayo dehado. Meron na tayong bagong kagamitan. Ngayon, sa infrastructure, grabe. Sa COVID, ano ang gusto niyong gawin niya? Siya ang sumubo doon sa ospital? Ginagawa ng presidente ang dapat niyang gawin, di ba? Sa panahon ni Trump, panahon ng mga presidente, nandoon ba sila sa battlefield? Tapos, nandiyan naman ang lahat ng mga kinaukulang ahensya. Ginagawa na rin nilang kanilang gawain. So, pag batikos ng batikos sa presidente, malaki naman ang naitulong at ginagawa niya. Yung kanyang pangako, tinupad niya. Yung droga. Kung wala yata sa presidente, narcotic na tayo, narcotic nation na tayo, narcotic politician state na tayo. Kasi bubigay ng lahat ng politikong malalaki. Magiging tulad tayo ng Mexico. Ang mga oligarchs naman, ang interest niyan, ang negosyo lang nila. Wala namang pakialam yan sa bansa. Kung minsan pa nga, dinidihado pa yung gobyerno natin. Naging matagumpay siya dyan. Infrastructure, golden
years of infrastructure ito. Bakit ko sinasabi ito? I am proud of my country. I don't want my country to lag behind the other countries who are now prospering because of the problem which are traditional politicians and traditional politics. Walang ginagawa. Eh, lumitaw itong presidente natin na marami nang nagawa. Tapos sasabihin mo, palpak. Sasabihin mo, lang hindi kaya. Paano nangyari yun? Ako, hindi ako bias eh. Pinagtutugma ko yung sinasabi ninyo. Pag hindi tumutugma yun, ibig sabihin, naninira lang kayo. Eh, lalo kayong masisira sa tao. Lalo kayong masisiro niyan. Kung gusto niyong manalo sa susunod, at least pagka nag-criticize kayo, ipakita naman ninyong ginagawa ng ating presidente. Huwag ninyong tawagin palpak. Tapos, alam ng tao, hindi palpak. Pag palpak, walang nagawa yan, kahit isang tulay. Di ba? Ilang beses na ba nating naipakita dito ang nagawa ng Administrasyong Duterte sa infrastructure lang, ha? Yung record natin, di ba? Yung ilang kilometrong, daan na ang nasimento, ilang tulay na ang nangyari, ilan na yung, yun lang nasa Manila ako, bumaybay ako dyan sa Skyway. Namangha ako eh. Ang haba, pinakamahaba yata yan sa Skyway, sa buong mundo eh. O, yan lang. O, bumaybay ako dyan. O, tapos sasabihin mong palpak, ano sasabihin ng tao? Kaya nagiging sikat siyang lalo, nagiging popular siyang lalo. E lalo kayong bumabagsak. Hindi ganun ang strategy para manalo kayo. A strategy dyan, if you have nothing to say of the president, huwag na kayo magsalita. O kung magsalita man kayo, at least i-recognize ninyo ang nagawa. Matutuwa pang tao sa inyo niyan. Baka iboto pa kayo sa susunod. Pero, duduru-duruin mo, presidente, lahat ng pag-aalimura gagawin mo, lalong nawawala ang taste ng tao sa inyo. I am saying this from my heart. Oh. Mali yung sabihin mo, hindi kaya. Oh, ibigay mo na lang sa Vice President kasi hindi mo kaya. Palpak ka. Oh, what is that? San banda? Wala namang matapang na tumayong katulad niyang harapin ng droga, harapin ng mga oligarch, i-modernize yung ating armed forces of the Philippines para labanan itong mga rebelding nananalasa sa ating bansa. Oo. Di ba? Itong infrastructure number one. Hindi tayo magiging first world country or modern country without infrastructure. Crisscrossing even the mountains. Like Malaysia. O yan, nagawa ng ating Pangulo. Hindi ko nakitang nagawa yan sa ibang administrasyon. So, paano yon? So, sinasabi ko ito kasi hindi ko mapagtugma yung inyong criticism. Hindi para sa ating presidente yun eh. Palpak, hindi siya palpak. Walang nagawa, dami yung nagawa. Hindi niya kaya. Kayang-kaya niya eh. Nagmumotor nga lang siya eh. Oh, sa dami na niyang nagawa sa limang taon. So, hindi mapagtugma yung inyong mga criticism o inyong mga patutsada sa kanya. Ako, kung talagang palpak ang presidente, kahit kaibigan ko pa, hindi ko kakampihan. Oh, kung talagang pumalpak siya, kung talagang wala siyang nagawa, siguro, dahil kaibigan ko, hindi na ako magsasalita. Pero, pagka hindi tama, wala pa akong nakitang presidenteng may nagawang katulad niya. So, hindi tama yung Duterte, palpak, walang nagawa, hindi kaya. Naku, mahuhulog na paninira. Money, because that is really
it's intended to be spent. Yan ang gastos niyan. Kaya nilalagay natin yan sa budget tapos para magastusin. Huwag kayong matakot magastos. Just follow rules. Madali lang man talaga yan. Just, alam mo, pag ganito, unless it is one of those exempted from itong exempted from the ano nito, nakakalimutan ko na tuloy ito. You buy without bidding? Is there a word for it again? It is a word. Negotiated sale, and if it is really good, masabi ninyo, you justify it the moment sa pagbili ninyo. Huwag kayong matakot magkastos. Nandyan ako sa likod ninyo. And I will vouch for you if the transaction is legal and right. But if it is wrong and there's money involved, ay putang inan, magkakagano tayo dyan. Pero huwag kayong gumastos na, no, gastusin ninyo yung kailangan ninyo. At just be, you might want to address your letter to me. Mr. President, I'm buying this because we need this. Mr. President, I'm buying this because we're always at the receiving end of criticism that we do not have it. So you are buying it in advance. Kung bakit na in advance, eh huwag na tayo, hindi ako maghintay ng another round of criticism that we do not have it. So if the pandemic is there and the beds are intended to be rolled out either as a sale or sabi ko kay Giran, huwag kang magtipid. Hindi ito panahon sa tipid. Ilarga mo lahat sa kailangan ng tao. Baski hindi pa kailangan, lagay mo lang dyan. Total, aabot rin yan. Na ngayon, pagdating ng panahon, bakit ka sumang nagbili ka ng sobra? Bakit? Is there a way of knowing how many or how few ang matamaan ng COVID ngayon?